Sa loob ng ilang taong pananahimik, aminado sila na walang naging banta ang mga antingerong nagnanakaw ng karga. Oh, may mga pagkakataong umaaligid dito, pero hindi yun nangangahas na pumasok sa entrada ng bundok na binabantayan ng mga bathala. Batid ng mga antingero na hindi biro ang mga nilalang na kinakaharap nila, kaya kahit nagtataglay sila ng malalakas na karga, wala silang lakas ng loob na pumasok sa mga lupang sakop nito. Inakala rin nila unggo na, habang buhay na lamang itong mag-aabang sa kanila. Pero ang hindi nila alam, naghihintay lang pala ito ng pagkakataon. At ang pagkakataong yon, malapit nang dumating. Dumaan ang mga buwan, naging tahimik ang paligid. Wala gaanong kaganapan, maliban na lamang sa gabi-gabi nilang pagtataboy sa mga aswang. Ayon sa kanya, na dahil sa ganoong karanasan, nasanay na siya sa kung ano man ang ginagawa nila. Nagkaroon na rin siya ng direktang kaugnayan kay Subasco, pero kay Amalon at Amunawi, nananatili itong malabo. Makailang beses na rin nilang hinanap ang dalawang bathala, ngunit sa kasamaang palad, ang mga direktang bantay lamang nito ang naaabutan nila. Nalaman din niya kay Tandang Talyong na hindi nila mararating ang dome nito kung hindi sila nito personal na tinatawag. Kaya naman sa halip na mag-isip ng kung ano-ano, mas mainam na maghintay na lamang sila sa oras na kakailanganin sila nito. Dahil sa ganoong dahilan, kung kaya't hindi na rin siya nagmalabis na makita ang dalawa. At sa halip na isipin pa ang mga ito, pinili na lamang niyang ituon ang kanyang atensyon sa mga bagay na araw-araw nilang ginagawa. Bagaman may mga banta, hindi na sila gaanong nababahala sa kadahilan ng maraming beses na rin sila nitong pinagtangkaan. Ang kaso lang, makalipas ang 5 taon magmula noong nakalaban nila ang mga antingerong nagnanakaw ng karga, may dumating na panibagong kalaban. Kabilang sa mga ito, ang isang antingerong dalubhasa pagdating sa pisikal na kombate. Nalaman nila ang tungkol dito noong may narinig silang kwento sa kalapit baryo ukol sa isang taong gabi-gabing naglilibot para maghanap ng mga aswang na kumakain sa kanilang lugar. Noong una inakala nilang kaibigan ito, pero hindi nagtagal, nalaman nilang kadugo pala ito ng mga antingerong kanilang kaaway. Bagay na ikinaalarma ng kanyang maestro. Matapos nilang marinig ang kwento ng kumbatero, hindi nila maiwasang ito ay pag-usapan. Hindi man nila ramdamang presensya nito. Para kay Tandang Talyong, isa itong malaking banta para sa kanila. Malakas kasi ang kutob nito na baka ipinatawag yon ng mga kaaway nila. Kaya naman bago pa lumala ang sitwasyon, nagdesisyon silang dalawa na bumaba ng baryo para makausap ito ng personal. Wala man silang ideya sa kung ano ang kahinatnan ng kanilang mga gagawin. Hindi sila nabahala sa kadahilanang nakapaghanda naman sila kung sakaling hindi umayon ang pagkakataon. Pagsapit ng hapon bago ang araw ng kanilang pagbaba, masinsinan silang nagkausap. Habang ginagawa nila ito, humingi sila ng basbas sa bathalang Subasco. Nagdasal din sila kay Amalon at Amunawi upang makahingi rito ng tulong. Pagkatapos nito, gumawa na sila ng plano. Inihanda na rin nila ang mga kagamitan, kagaya ng mga sandata at agimat na kanilang dadalihin. Matapos nila itong maisakatuparan, payapa silang nagpahinga sa labas ng bahay habang patuloy itong pinag-uusapan. Maestro Talyong, sa tingin mo, kalaban ba talaga natin ang taong yun? Papahano ako magpakilala siyang kaibigan natin? Pagkakatiwalaan niyo ho ba? Ang mga pantas ay hindi basta-bastang nagtitiwala, Unggo. Lagi mong tatandaan yan, dahil ang tiwala ay isa sa ating mga kahinaan. Diyan nagsisimula ang lahat ng kasamaan, kaya bago ka magtiwala,
Siguraduhin mong katiwa-tiwala ang iyong pagkakatiwalaan. Kahit kapamilya Unggo, tumatraydor yan. Kaya mag-iingat ka. Sagot naman sa kanya ni Tandang Talyong. Matapos nitong makapag-wika, agad itong pumasok sa loob para maghanda. Pagsapit ng gabi, muli silang lumakad upang puntahan ang mga lugar na binibisita ng mga aswang. Sa mga nagdaang araw, dumarami ng dumarami ang mga ito dahil papalapit na naman ang Semana Santa. Kaya nang matunugan yon ng maestro niya, hindi ito tumigil sa pagbisita hanggat hindi nito napapaslang ang maraming bilang ng mga nilalang na nangangalap ng mga karga. Dahil dito, kung kaya't pansamantala nilang hindi natutukan ang kumbaterong ilang araw na nilang minamanmanan. Bahagya rin itong nawala sa kanilang mga isipan hanggang sa may natanggap silang balita ukol sa pagpatay nito sa mga taong may alam sa lihim na karunungan. Nang marinig yon ni Tandang Talyong, agad siya nitong inabisuhan na bumaba ng baryo upang hanapin ang kumbatero. Pinayuhan din siya nito na wag yung kokomprontahin nang sa gayoy makaiwas sila sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Unggo, ano man ang makita mo sa kanya, huwag mong pansinin. Iwasan mong makialam hanggat wala pa tayong ideya sa kanyang mga karga. Bigyan mo ako ng 3 araw para makapaghanda. Kukonsulta na rin ako kay Bathalang Amunawi nang sa gayoy makahingi tayo ng tulong. Wika ng kanyang maestro. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon. At sa pagsapit ng sumunod na araw, bumaba siya ng baryo, suot-suot ang kanyang balat kayo. Alam ni Unggo na pugad ng mga kalaban ng baryo, kaya hindi niya ibinaba ang kanyang depensa. Pagdating naman niya rito, sumalubong sa kanya ang iilang mga antingerong nakasuot ng sator at respiko. May mga dala-dala rin itong punyal na parabang kabilang ito sa mga mandirigma ng kanilang kaaway. Pagsilay naman niya sa mga taong yon, dare-derecho lang siya sa paglalakad. Hindi nagtagal, paglayo naman niya rito, agad niyang tinahak ang daan patungo sa bahay ng kanyang kakilala. Batid niya na yun lang ang taong mapagkakatiwalaan niya, kaya naman dali-dali siya roong pumunta. Pero pagdating niya sa bahay ng kaibigan niya, nakita niya itong may kausap na isang matandang babae. At ang matandang yon, punong-puno ng kalasag sa katawan. Mula sa kasuotan nito hanggang sa gamit, ramdam niyang binabalot yon ng lihim na karunungan. Ayon pa sa kanya na, sa estado nito, parang hindi naman yun masama, pero pinili niya pa ring manmana ng 2. Ilang minuto pa ang lumipas, narinig niya ang kanyang kaibigan na ipinagkakanulo na ang kanyang pamilya. Bawat detalye ukol sa kanyang pamilya at kadugo, inilahad nito sa matanda. At nung marinig na nito ang mga bagay na kailangan nitong malaman, may nakita siyang tikbalang sa likod nito na merong daladalang mga tipak ng ginto. Pagbaba dito ng tikbalang, nagwika ang matandang babae ng, "Heto ang bayad. Maraming salamat." Matapos naman niya itong mailahad, hindi na ito nagtagal sa lugar. At kasabay ng paglakad nito papalayo, natulala lang naman siya habang iniisip ang mga bagay na kanyang narinig. Maya-maya pa, di niya namalayan na patungo na pala yung kaibigan niya sa kinaroroonan niya, kaya hindi na siya nakapagtago. Pagsilay nito sa kanya na tulalang nakatayo, agad naman siya nitong tinapik kasabay ng pagtanong nito ng, Bibili ka ba? Kung hindi, ba't ka nandyan? Nang marinig naman niya yon, batid niyang hindi siya nito nakilala. Kaya naman bago pa sila magkasagutan, pinili na lamang niyang umalis. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglilibot,
Dito niya napansin na karamihan na sa kanyang mga kakilala nagtataglay na ng lihim na karunungan. Maya-maya pa, pagdating niya sa dulong parte ng baryo, sumalubong sa kanya ang kumbatero na kanyang hinahanap. Pagpang-abot ng kanilang mga tingin, bigla naman yung napangisi kasabay ng unti-unti nitong paghugot ng sundang. Walang sabi-sabi, buong puwersa yung umatake hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. At habang patuloy siya nitong sinusugod, paulit-ulit nitong inilahad sa kanya na hindi niya yun kayang lokohin. Dagdag pa nito na, alam nito kung sino siya, kaya mas magandang itigil na niya ang kanyang pagpapanggap. Nang marinig naman ni Unggo ang sinabi nito, hindi na siya nagdalawang isip na alisin ang suot niyang balabal. Matapos niya yung gawin, agaran niyang kinuha ang kanyang punyal, sabay salag sa pag-atake nito. Ilang beses din niya yung sinubukang undayan, pero sadyang napakahaba ng dala nitong armas. Kaya naman imbis na magpatuloy, minabuti na lang niyang umatras upang mapag-aralan ang kilos nito at ang taglay nitong sining sa pakikipaglaban. Nang mapansin naman niyo ng kumbatero, dahan-dahan nitong ibinaba ang kanyang armas, kasabay ng pagwika nito ng, Aba, mahusay ang nagturo sa'yo ha. Maaari bang malaman kung sino ang iyong maestro? Buhay pa ba siya? At kung buhay pa, saan ko siya makikita? Hindi mo na kailangan malaman ang tungkol sa aking maestro. Dahil sa akin pa lang, hindi ka na mananalo. Sagot naman niya. Pagkasambit niya ng mga katagang ito, dali-dali naman niya yung sinugod. Sa puntong yon, pilit niya yung tinulak ng tinulak hanggang sa makalabas na sila sa mismong baryo. At nang marating nila ang isang masukal na kakahuyan, dito nagpatuloy ang kanilang paglalaban ng walang nakakaalam. Ilang oras ding nagtagal ang duelo hanggang sa naabutan na sila ng paglubog ng araw. Dahil dito, kung kaya't unti-unti na ring nakakaramdam ng pagod ang kumbatero. Sa panig naman noon ni Unggo, nanatili siyang malakas buhat sa mga tubig na naiinom niya mula sa mga dahon. Hindi niya yun ipinapakita sa kanyang kalaban upang hindi ito makaisip ng paraan kung papaano siya mapipigilan. Bagay na naging daan upang magtaka ito sa halos walang hanggan niyang kalakasan. Nang mapagtanto naman ng kumbatero na malapit na ang katapusan niya, nagdesisyon itong gamitin ang huli niyang alas. Walang kaide-ideya noon si Unggo sa gagawin ng antingero, kaya naman hinayaan niya ito na maisakatuparan ang ritual na ginagawa nito. Ayon sa kanya, ilang minuto rin itong nagdasal hanggang sa dahan-dahan na itong tumahimik habang seryosong nakatitig sa kanya. Paghawak nito sa punyal, bigla nitong hiniwaan ang kaliwa nitong palad kasabay ng muli nitong pagsambit ng mga buhay na salita. At sa isang iglap, nakita niya ang pagkulay pula ng balat nito kasabay ng pag-itim ng mga mata nito. Nagkaroon na rin ng pangil ang hawak nitong sandata, tapos yung mga paa nito parang paa ng demonyo. Isa-isa ring nalaglag sa lupa ang mga suot nitong karga na alam niyang purong kanan. Maya-maya pa, pagpang-abot ng paningin nila, bigla itong humawak sa lupa kasabay ng napakabilis nitong pagsugod sa kanya. Nung masipat yon ni Unggo, bigla nitong pinaangat ang punyal bago tumarak sa kanyang tagiliran ang dulo ng dala nitong sundang. Hindi pa yun nakontento, buong lakas pa siya nitong tinadyakan hanggang sa tumilapo na siya papalayo. Sa sobrang tindi ng pinsalang kanyang natamo, hindi na siya nakabangon. Sa puntong yon, ramdam niya ang mabilis na pagkawala ng kanyang lakas, indikasyon na malapit na siyang bawian ng buhay. Ayon kay Unggo, na di niya na noon inaasahan pang makaligtas sa ganoong sitwasyon, gawa ng unang-una, may abiso ng kanyang maestro ang pagtungo niya roon. Ngunit nang akmang tatapusin na nito ang kanyang buhay,
biglang may nagpakitang nilalang na agarang sumalag sa huling pag-atake ng kumbatero. Para yung tao kung titingnan pinuno, dahil gayang-gaya nito ang ating wangis. Yun nga lang, gawa sa purong kahoy ang balat nito, tapos yung hawak nitong armas nakakonekta sa kanyang sistema. Iisa lang din ang mata ng nilalang at wala yung mga tenga. Gayunpaman sa kabila nito, pinayayaan ito ng talas sa pakikinig at paningin. Katunayan, kahit ubod ng bilis ang antingero na kanyang nakalaban, hindi ito nagawang makatagos sa hanay ng nilalang. Dahil sa pangyayari, bigla yung napadistansya ng malayo. Maigi nitong pinag-aralan ang nilalang na nakisawsaw sa paniniwalang makikipaglaban yun sa kanya hanggang katapusan. Ngunit nang mapagtanto ng nilalang na meron na silang sapat na pagkakataon para tumakas, hindi na ito nagdalawang isip pa. Paghawak nito sa kanya, dali-dali yun lumundag sa kakahuyan hanggang sa maglaho na lang yon na parang bula. Sinubukan pa silang sundan ng antingero pero wala na ito roong nakita. Bukod kasi sa may kakayahan itong tumagos sa katawan ng mga puno, kapansin-pansin din ng mga lagusang nalilikha nito sa pamamagitan lamang ng pagkumpas ng mga kamay. Kaya sa loob ng ilang segundong pagtakas, hindi niya maipagkakaila na tuluyan na nilang naligaw ang kumbatero. At nung magawa na nila ito, tsaka pa lamang tumigil sa paglalakad ang nilalang na nagligtas sa kanyang buhay. Pagsilay nito sa kanya na nagdedeliryo na, dahan-dahan itong hinaplos ang kanyang sugat hanggang sa mapahinto nito ang labis nitong pagdurugo. Nang masipat naman niya ang ginawa ng nilalang, hindi niya maiwasang magtanong ukol sa dahilan nito. Magpahanggang sa mga sandaling yan, wala pa siyang ideya kung ano ito at kung sino ang nag-utos dito. Pagkarinig naman ng nilalang sa kanyang sinabi, bigla nitong itinuro ang matandang puno na kanilang nililimliman. Nang mapansin naman niya ito, agad siya ritong napatingala hanggang sa makita niya ang rebultong umusli sa mga sanga. Pagsilay niya rito, agad na pumasok sa kanyang isipan ang bathalang si Amunawi. Sa puntong yon, dahan-dahan na siyang kinabahan, gawa ng hindi niya halos maisip kung bakit siya nito tinulungan. Akala noon ni Unggo, walang panahon ng kalasag ng Cordillera na tumulong dahil sa dami ng pinagkakaabalahan nito. Subalit sa kabila ng ganoong palaisipan, taus-puso pa rin siyang nagpasalamat sa kadahilan ng niligtas nito ang kanyang buhay. Ilang minuto pa ang lumipas. May nakita siyang babaeng kaswal na naglalakad sa likuran ng nilalang na nagligtas sa kanya. Matanda na ito at sa estado nito para yung ermetanya. Paglalarawan dito ni Unggo, may maputi itong buhok tapos nakasuot ito ng talubong. May bit-bit din itong tungkod na halos kasing taas lang nito. Pero ang tungkod na yon ay hindi pangkaraniwan. Gawa ng sa bawat parte nito, nagsisilbing tirahan ng samut-saring mga insekto. Matapos naman niya yung masilayan, hinintay niya na makalapit ito sa kanya bago niya yun kausapin. At bilang pagpakita na siya ay nagpapasakop, hindi na siya umalis sa kanyang kinaroroonan. Kasabay ng pagbaba niya sa lahat ng depensa, indikasyon na wala siyang balak na masama. Paglapit naman ni Amunawi sa kanya, kaswal nitong inilapat ang kamay nito sa kanyang ulo, dahilan para lahat ng nararamdaman niya ay mawala na lang bigla. Pakiramdam niya noon, natulog siya ng napakahaba, buhat sa hindi maipaliwanag na sigla na namumutawi sa kanyang katawan. Maya-maya pa, nang maging komportable na siya, dito na nila pinag-usapan ng tungkol sa mga nangyari at kung bakit ito nagpakita sa kanya. Ayon kay Amunawi, nagbago na ang takbo ng panahon kaya hindi na sila maaaring magpakakampante pa. Dagdag pa nito na may rason kung bakit pinigilan nito ang nalalapit niyang kamatayan
At yon ay walang iba kundi dahil sa pakiusap ng maestro niya. Natunugan ni Tandang Talyong na may mangyayaring masama sa kanya, kaya nung umakyat ito sa bundok na hindi siya kasama, nanalangin ito sa bathala. At ang duminig ng mga panalangin nito ay ang bathalang si Amunawi. Pagtatapat pa nito sa kanya, mula sa araw na yon tatanganin na rin niya ang iilan sa mga abilidad nito. Makikipagkaisa na yon kay Subasco upang malipol nila ng mas mabilis ang kanilang mga kalaban. Nang marinig niya ang sinabi nito, nakaramdam siya ng labis na pagkamangha. Hindi niya sukat akalain na kahit pala ang mga bathala nagkakaroon din ng ganoong hangarin. At sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad nito sa kanya ang mga bagay na hindi niya pa nalalaman. May mga lihim din itong ibinunyag at bilang tanda ng kanilang ugnayan, inabutan siya nito ng isang uri ng bulaklak na hindi namamatay. Ayon sa bathala, wala siyang ibang gagawin dito kundi ito ay alagaan at itago. Dagdag pa nito na, sa oras na malagay niya na yon sa kanyang habak, hindi niya na yon dapat pang alisin, gawa ng sa puntong lumapat na ito sa kanyang balat, magkukusa itong sumibol na parabang ang kanyang katawan ang nagsisilbi nitong pataba. Ngunit kapalit ng pagsibol nito ay ang pagbigay nito sa kanya ng katangi-tanging kapangyarihan. Sa tulong ng bulaklak, magagawa niya ang ilan sa abilidad na taglay ng bathala. Magiging teritoryo rin niya ang Cordillera, ganun din ang mga lugar na mayroong puno at batis sa paligid. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip na ito ay itago. Hindi nagtagal, nang matapos na ang kanilang usapan, tsaka pa lamang siya pinauwi ni Amunawi. At para ito ay mapadali, pinagamit na nito sa kanya ang lagusang nagdudugtong sa bahay ng maestro niya. Pagpasok naman niya rito, agad na bumungad sa kanya si Tandang Talyong na merong kausap na diwata. Kapansin-pansin din ang pagkalat ng mga engkanto sa paligid, indikasyon na nabubulabog na ang mga ito. Dala ng kuryosidad, dali-dali naman siyang lumapit dito. Nang maramdaman ng matanda ang kanyang presensya, agad naman yung napatingin sa kanya, kasabay ng pagwika nito ng, Kumusta ang lakad mo, Unggo? Meron ka bang natuklasan? Nang marinig naman niya ito, mahinahon naman siyang nagpaliwanag. Marami ho akong nalaman, maestro. Yun nga lang ho, sa aking pagmamatsyag, nakilala ko ng kumbatero. Nagpang-abot kaming dalawa, kaya gabi na ako nakauwi. Akala ko nga ho, hindi ko na kayo makikita pa eh. Pero awa ng Diyos, nandito ako ngayon nakatayo at kausap kayo. Mahinahong sagot niya. Dahil sa kanyang sinabi, hindi nakasagot ang maestro niya. Tulalang-tulala itong nakatitig na parabang hindi yon makapaniwala. Makailang beses din itong kinumpirma ang kanyang salaysay sa pagbabakasakaling nagkamali lang ito ng rinig. Ngunit nang mapagtanto nitong hindi nagbabago ang kanyang sagot, wala na yung nagawa kundi ang maniwala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad sa kanya ng matanda ang nalalapit na pag-atake ng mga antingero. Dagdag pa nito na, habang nakikipaglaban ito noong nagdaang gabi, may napansin itong kakaiba sa mga nilalang na pilit niyang pinapaslang. At yun ay walang iba, kundi ang pagkakaroon nito ng bahid ng karunungan ng kanan. Ayon sa kanya, mahirap mang sabihin pero parang ang mga nilalang na yon ay alipin ng kung sinong antingero. Marahil kaya yun umaatake sa mga kabundukan gabi-gabi ay para lituhin ang kanilang atensyon. Malakas din ang kutob nito na pagmamay-ari ng mga antingerong nagnanakaw ng karga ang mga nilalang na matagal nang nagpapahirap sa kanila. Dagdag pa nito, posibleng may binabalak na malaking plano ang mga antingero,
kaya sila gumagawa ng ganoong taktika. Ano man yun, kinakailangan nila itong alamin ng mas maaga. Pagkarinig niya sa sinabi nito, tahimik lang naman niyang pinag-isipan ng mga bagay-bagay. Para sa kanya, may punto ang sinasabi ng maestro niya, kaya walang dahilan para pagdudahan ito at pag-isipan ng masama. Batid din niyang malapit nang mangyari ang kanilang mga kinakatakutan, kaya obligado sila na ito ay paghandaan. Sa paglalim ng gabi, naging payapa naman ang kanilang pamamahinga. Ayon sa kanya, kahit marami ang kaaway nila, hindi sila roon gaanong nababahala. Bago pa man kasi makalapit ang kanilang mga kalaban, alam na nila ang tungkol dito. Kung hindi nyo kasi naitatanong, may mga kaibigang engkanto si Tandang Talyong na nakatira ilang metro ang layo sa palayan na nasa harap lamang ng bahay nila. Kapag may umapak dito ng 10 oras, agad niya itong malalaman at kahit tulog na tulog siya, kusa siyang magigising dahil sa pambubulabog ng mga alaga niya. Dagdag pa ni Ungguna, yon ang pangunahing dahilan kung bakit hindi sila natatakot at nababahala sa lugar na yon. Sumapit ang sumunod na araw. Maaga pa silang bumaba sa baryo. Pagdating nila rito, nadatnan nila ang mga manlalako na pinagkukumpulan ng maraming tao. Napakaabala noon ang baryo, kaya naman imbis na makiusyoso, ipinagpatuloy nila ang kanilang paglalakad hanggang sa marating nila ang bahay ng kumbatero. Pagsilay naman nila sa lugar, agad naman nila itong nakita na abala sa pagsisibak ng kahoy. Bagaman nakatalikod ito sa kanila, batid noon ng maestro niya na natunugan na nito ang kanilang pagdating. Kaya naman bago lumapit, sila na mismo ang nagkusang tumawag dito. Nang marinig naman ng kumbatero ang wika ni Tandang Talyong, dahan-dahan itong napalingon habang nakapatong sa balikat nito ang mahabang palakol. Pagtitiga ng dalawa, kampante namang sumagot dito ang kumbatero ng, "Ikaw ba ang maestro ng batang yan? Nakakagulat naman. Hindi ko sukat akalain na mas matikas ang maestro kumpara sa disipulo. Ano ang ipinunta mo, maestro? Narito ka ba para ipaghigante ang disipulo mo?" Laso ng kaluluwang paghihigante. Hindi ako gumagawa ng mga ganyang karumal-dumal na bagay. Kaya ngayon pa lang, sinasabi ko na sa'yo, nagkakamali ka ng iniisip kung bakit ako naririto. Sagot naman ni Tandang Talyong. Nang marinig ito ng kumbatero, pangisi-ngisi lang ito na parabang hawak pa rin ito ang sitwasyon. Ngunit nang magsimula ng mag-usal itong si Tandang Talyong, dahan-dahan namang napasimangot ang kumbatero. Nung makita ito ni Unggo, medyo nagulat siya kasi sa pagkakatanda niya, hindi marunong matakot ang taong yun. Pero nung kaharap na nito si Tandang Talyong, tila bang bigla itong nagbago. Wala siyang ideya kung saan nagmumula ang takot nito, kaya patuloy niya lang yung pinagmasdan hanggang sa bigla na lamang itong sumigaw kasabay ng pag-angat nito ng daladala nitong palakol. Pagsilay naman ni Tandang Talyong na papasugod na ito, dali-dali naman niya yung sinalubong, bitbit lamang ang maliit na punyal. Pagpang-abot ng dalawa, kitang-kita niya mismo kung papaano mapangibabawa ng maestro niya ang kumbatero. At kahit maliit lamang na sandata ang hawak nito, nakapagtatakang hindi yun makalamang. Sa loob ng ilang minutong pagpang-abot ng dalawa, ni minsan talaga hindi ito nakalamang. Maya-maya pa, nangakmang aatras na ito, bigla niyang nakitang tumarak sa tagiliran nito ang punyal ng kanyang maestro. Hindi pa yun nakontento. Buong puwersa niya yung winakwak hanggang sa tuluyan ng lumaylay ang bituka. Nang maramdaman ito ng kumbatero, pilit yung umatras upang subukang iligtas ang kanyang buhay. Ngunit nang mapansin ito ni Tandang Talyong, hindi niya na yun tinantanan
upang hindi na ito magkaroon pa ng pagkakataon na magamit ang alas nitong muntik nang pumatay sa kanyang disipulo. Walang sabi-sabi, buong puwersa niya itong inatake hanggang sa maligo na ito sa sarili nitong dugo. Paulit-ulit din niya yung inundayan ng saksak sa tagiliran, sa may bandang baga at sa may tadyang. Dahil dito, kung kaya't parang bakang nabuwalang kombatero. Unti-unti na rin itong nabitawan ang hawak nitong palakol hanggang sa napahandusay na ito sa lupa habang dumudura ng dugo. Maya-maya pa, nang maramdaman itong nasa bingit na iyon ng kamatayan, dito na ito nagdesisyong makipag-usap sa matanda. Nagbigay din niya ng mga babala ukol sa posibleng mangyari na dulot ng pagkawala niya. Markado na kayong dalawa. Mapapatay niyo ako ngayon, pero hindi rin naman kayo magtatagal. Paparating na ang aming supremo. At sa oras na makatungtong siya sa lupang ito, walang kahit na sino sa inyo makakapigil. Para kayong mga dagang maghahanap ng butas kung saan kayo makakaramdam ng kaligtasan. Wika nito, gamit ang natitira nitong lakas. Nang marinig naman ni Tandang Talyong ang sinabi ng kumbatero, agad naman niya yung nilapitan, kasabay ng pagsagot dito ng, Huwag ka nang umasa at mabibigo ka lang. Hintayin mo sa impyerno ang iyong supremo. Dahil tinitiyak ko sa iyo, susunod yon sa mga naging yapak mo. Pagkasambit nito ng mga kataga, dali-dali naman yung tumalikod na para bang walang nangyari. Nung mapansin ito ni Unggo, gulat na gulat siyang sumunod dito. Paglabas nila ng baryo, pilit niya yung kinausap ukol sa mga nangyari. Mapas sa mga sandaling yan kasi, hindi pa siya halos makapaniwala sa kanyang mga nakita. Alam niyang pantas si Tandang Talyong at naniniwala siya na hindi yun ang taong madaling maimpluwensyahan ng emosyon. Kaya naman ang masaksihan niya ang ganun itong kilos, tila bang naging malaking katanungan nito sa kanyang isipan. Makalipas pa ang ilang minuto, nang hindi na niya maatimang nakabingbing katahimikan ng kanyang maestro, nangahas na siyang magtanong dito. Ayon sa kanya, hindi ganoon ang ugaling itinuro nito sa kanya. Dagdag pa niya na, wala sa plano ang pagpatay sa kumbatero, lalo pat ang gusto nitong mangyari, putulin ang ulo ng mga antingerong nagnanakaw ng karga. Alam niya na hindi ito magiging posible, lalo pat pinatay nila ang individual na tinitingala ng marami. Nang marinig naman niyo ni Tandang Talyong, casual itong sumagot ng, "Kita-kits sa par 3.